300 kilometers pa lang ang natakbo nito ha. Since nag-change oil ako. Wala na oh. Good morning mga kaibigan. Dito na naman ako kina Zyron Motor Shop. Mayroon problema. Ayan, NMAX. Medyo nag-hard starting yung NMAX ko. Malakas maggawas ng engine oil mga kaibigan. So, ang suspecha is piston. Kaya buksan na naman ang ating makina mga kaibigan. 300 kilometers pa lang ang natakbo nito ha. Since nag-change oil ako. Ayan, kung titignan mo dito, wala na oh. Wala ng oil. Hindi pa naman siya tuyong-tuyo, meron pa yan. Kaya lang talagang masamang ano na yan, simptomas, kailangan ipacheck na wag. Kaya hindi ko na siya ginamit no. Imagine mo 300 kilometers pa lang, halos ubos na yung oil na nilagay ko, 900 ml. Ngayon binubuksan na siya para change oil. Tapos ito, piston ring for 65mm. Okay, brick. Tapos syempre may gasket kasi bubuksan yung ating head. Alright. Tapos nag-ready rin ako na mga kaibigan ng gasket all. So shoutout sa ating magiging na mekaniko, ating mahihain na mekaniko. Okay guys, so ito na, simulan na nila. Let's go! Together we are made, forever we are free. It's all so old and free. May bangga. Ha? May bangga. Sabi ko na nga ba, kaya na pala, may bangga pala yung mga valves sa exhaust valve. Kabila okay naman, yung take. Sa exhaust may bangga, yan. Yun, ang pansin nyo, basang-basa. So ang ano dyan is probably this is oil. Head mga kaibigan. Tingin-ting. Grabe. So hopefully masolve na ang problema. Tignan natin kung anong gagawin pa sana. Let's watch out. Ako nang bahala mag-interpret para sa kanya kasi mayayain yung aking mekaniko si Sir Ron Zyron Motor Shop. Okay guys, so tinanggal na ang valve seals, awang piston rings. Ito yun mga kaibigan. Ay, so papalitan ito RIK 45, my age ain't 45. I'm never sober. Ayan guys, tinetesting pa ang ating bagong piston no? Just to make sure na okay tanan. Ayos. Ayos, pasado ko daw, pasado. We are free. It's only you and me. So ayun na nga mga kaibigan, tama talaga ang ano, ang piston rings. Parang malambot na siya. So hindi na siya masyado nakakasil no, kaya nakakapasok ang oil. Papalitan dito mga valves ma-sure natin wala nang leak no, walang makakapasok ng oil. Ayusin na yung katok, ayan o, katok dito. Hindi naman daw ganun kalala. So kailangan lang medyo i-proseso ng konti yung mga valve para mawala yung knocking. Yan ang knocking mga kaibigan. Alright guys, so ayan ang ginawa ng aking mechanical. Bali binawasan niya yung valve, exhaust valve para hindi magkaroon ng bangga doon sa piston. Ganda pagkakalinis oh. Ganda pagkakalinis. Yun, good morning guys. So dito ngayon, check natin mga kaibigan ang ating oil kung nagbabawas pa rin ng malaki after ma-change. Tingnan, for the meantime, tingnan muna natin ang tinakbo na no, para pakita ko lang sa inyo mga tinakbo niya.
Okay. Punta natin ng oil. So, 300 plus kilometers na, no? Yan, 300 plus kilometers na tinakbo after nung piston ring change kami, no? Tingnan natin ang oil level, mga kaibigan. After mag-change natin ng piston ring, bibisitahin ng oil, mga kaibigan. After nung piston ring change, tsaka valve seal change. Nag-change ako nun dahil sobrang magbawas ang oil. Hindi natin pwedeng ano ito. Wala yan. So natin, mga kaibigan. Ito na, mga kaibigan. After 300 plus, the moment of truth, mga kaibigan. Yun, no? Yun, no? Halos walang bawas, oh. Alright, mga kaibigan. My goodness. Hangang-hanga ako. Shoutout sa aking mekaniko, Ron ng Zyron Motorshop. Nakakatuwa dahil after piston ring change and valve seal, 300 kilometers, wala nang bawas. Of course, 300 kilometers is masyadong short para masabi natin na walang bawas, no? Pero kinukumpara ko to nung may problema ako, nung malaki. 300 kilometers pa lang ang natakbo nito, ha. Since nag-change oil ako, wala na, oh. I-monitor ko to hanggang 1,000 kilometers. Dati 700, malaki ng bawas niyan, eh. So ngayon wala na. Okay na to, mga kaibigan. Samantalahin na rin natin habang nag-check tayo. Check na rin natin ang ating coolant level, mga kaibigan. Excited na me. Ayan na. Yun, no? Kitang-kitang level, mga kaibigan. Punong-puno. Shoutout again to my mechanico for working with me, solving all my problems. Maraming salamat po. Forever we are free. It's oh so